Kung ako na din po ninyo, kapag kayo ay yaya, kapag halimbawa sa Islam, kayo ay wagang Muslim, kaya tawagin po kayong balik Islam. Hindi po magpapalit, hindi niyo magpapabigil sa pagka-Muslim, bagkos tinatawag pong balik Islam. Bakit po kaya tinatawag na balik Islam? Dahil ang aral po sa pananampalatayang Islam, sinabi ng mahal na Propeta Muhammad, peace be upon him, kullu mauludun yuladu ala fitra. Arabic po yun ang ibig sabihin ay, ang lahat daw po ng sanggol na isinisida ay nakapaloob sa tinatawag na fitra. Ang ibig sabihin kung fitra ay Muslim. Paano po nawawala ang pagiging Muslim ng isang bata? Ito po yung sa aral ng Islam. Sa pamamagitan lamang po, na kung siya ay pagbibinagan ng kanyang mga magulang. At kasaysayan din po ang magpapatunay. Ito po sa ating bansa, ihamak na mas nauna ang Islam bago po ang Kristyanismo. Kailan po dumating ang Islam? Papanggitin ko lamang po ng mga ano po. At ipag-online ninyo po ang mga oras na nakuha po namin sa inyo. At 1380 pa lamang ay nandirin na po ang Islam. Kailan lamang po dumating ang Kristyanismo? Sa pamamagitan, sa pamumuno ni Ferdinand Magellan, at alam naman po natin na marami sa atin ang nakakaalam nito. March 16, 1521, doon lamang dumating ang mga kasila na daladala nila ang Kristyanismo. Ibig sabihin, 141 years na ang Islam bago po dumating ang Kristyanuhan. Kaya nung malaman po namin ang kasaysayan ng ating bansa, nalaman namin ang katotohanan, ito po yung naging daan kung bakit po namin niyakap ito. At hindi pa po Pilipinas o Philippines ang pangalan ng ating bansa. Pagkos ang pangalan po ng ating bansa noon ay Bansang Maharlika. Kaya nga po ang ating mahal na Presidente, Rodrigo Duterte, ay gusto niyang ibalik yung pangalan ng ating bansa, na Bansang Maharlika. Ang tawag po sa atin noon ay Maharlika at Maharlika na. Tayo po yung tinatawag dati na nung buhaw. Ngayon, bakit naging Philippines? Bakit naging Pilipinas? Kasi po sa sobrang lakas ng hukbong sandatahan ng mga Kastila, nasakop po nila ang Luzon at Visayas. Pero ang Mindanao, nabanggit po ni Kapkalina kung bakit hanggang ngayon, kung wala pagkabata ay narinig na natin ang kaguluhan sa Mindanao. Dahil dumating po ang Kastila, umalis silang muli, nagkira ang mga Muslim. Dumating po ang mga Amerikano, umalis sila, nagkira ang mga Muslim. Dumating po ang mga Hapon, umalis sila, nagkira ang mga Muslim. Kasaysayan po ang magpapatuloy nila. Ano po? Kaya lang po, dahil sa ang kapitulyo ng ating bansa ay nasa Luzon, Manila, ay pinalitan po ang pangalan ng ating bansa ng dating Bansang Maharlika, na kiniwan sa pangalan ng kanilang hari na sino? Si King Philip. Philip the Second. Kaya Philip, Philippines, kaya po tayo may tinawag ng Pilipinas. Kaya nga po, kapag ang isang tao ay mag-Muslim, tulad namin, at kung kayo rin po, ay tatawagin kayong balik Islam. At gusto lamang po na ipaliwanag yung limang terminolohiya na mabilis lamang po lamang. Ang sa gayon, magkaroon po tayo ng tamang kaalaman patungkol po dito. At wala na lamang po ng Islam. Akala po ng maraming kababayan po natin kapag narinig ang katagang Islam ay relihiyon ng mga terorista. Di po ba? Marami po sa mga kababayan natin na ganoon ang kanyang naisip. Pero ang katotohanan, ang Islam po ay katagang Arabic na kinuha sa salitang ugat na salam na ang literal na kahulugan po ay peace o kapayapaan. Kaya kung mapapansin po ninyo kung may mga kilala kay Muslim, pag nagkita-kita sila, nagtagpo-tagpo, nagpapakain sila ng Assalamu alaikum. Ang ibig sabihin ay peace be with you. Tumainilawa ang kapayapaan. At sumasagot naman yung binati na wa alaikum salam. Ang ibig sabihin ay peace be with you. Tumainilawa ang kapayapaan. At ang Islam po ay nangangalugan din na pagsunod, pagsuko at pagkalima sa kalabuman na nag-iisa. Yan po ang pahitin ng mga ng Islam. Pangalawa, sino po ba yung mga Muslim? Huwag po natin isipin na kapag narinig natin ang katagang Muslim ay sa mga taga-Mindanao, yung mga habang balbas ay mga Arabo, yung mga taga-Saudi Arabia, nagkikita ng DVD. Hindi po yun ang basahan ng pagiging Muslim. Kung kami nga po ay hindi dugong Muslim, hindi taga-Mindanao, ngayon ay Muslim na, kaya hindi po namamana ang pagiging Muslim. Kundi ang tunay na kahulugan po ng Muslim, katagang Arabic din po na aslama doon sa kinuha. Nang ibig sabihin ay, sumuko, nagpasakot at tumalima.
Ibig sabihin, hindi lamang po mga tao ang matatawag na Muslim, kundi lahat po ng mga nilikha na sumusunod sa kalooban ng Diyos. Bigyan ko po kayo ng halimbawa yung mga punta sa mga kalangitan, planeta at between. Wala naman silang mga tali, di ba? Pero hindi po sila nagpapagaan. Ibig sabihin, may sinusunod sa batas na itinalaga sa kanya ng Diyos. Yung po ba, ito sa ating paligid, magtaling tayo ng puno ng mga bumubunga ng mga. Muslim po yan, matatawag namin. Dahil sumunod siya sa itinalaga ng Diyos. Magtaling ka ng puno ng sagin, bumubunga ng sagin, Muslim po yan. Pero ang tanong, magtaling ako ng puno ng mga bubunga ng sagin, Muslim pa po kaya? Hindi na. Kasi hindi na siya sumunod sa kung ano ang itinalaga sa kanya ng Diyos. Ganun din po sa tao. Ang pangalan ni Ibrahim, ang pangalan ni Abdul Jabbar, nagawin na lang siya, mahabang bagbas. Diba? Arabo siya. Ngunit hindi naman siya sumusunod sa tunay na aral ng Islam, nakakalipot po siyang tawagin Muslim. Diba? Yan po ang tunay na kahulugan ng Muslim. Kaya nga po, ang aming asasasyon dito sa ating bayang mga Pilis ay nagsusumigaw po kami. Kasi sa mga layanin po namin, ay nagpapasalamat po talaga kami dito sa pagpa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 pagp
tulong na ano ng Islam. Hindi po kami naparito para kayo pag-usili, no? Hindi kami naparito upang hindi natin kayo mag-usili, no? Kundi kung uli lamang po namin ang ipatang sa inyo, ang tunay na aral ng Islam. May tatlo pa po, ano? Bakit Allah ang tawag ng mga Muslim sa Panginoon? Di ba pwedeng God na lang? Di ba pwedeng Lord? Pwedeng Diyos? Kaya ang tibi ng mga Muslim sa tawagan sa pangalan Allah. Una po, dahil din ang pangalan at ipinakilala niya sa kanyang sarili. Ano po? Kaya huwag po natin tawagin ang Diyos sa pangalan hindi naman po niya ipinakilala. Sinabi po niya sa maluwal natin po ang Diyos, hindi kami pwedeng magsalita na walang batayan, na walang katibayan. Sinabi niya, inay ni Allah. La ilaha illa ana. Sabi niya, ako ang Allah. Ang pangalan ko ay Allah. Walang ibang Diyos liban sa akin. Pa'budni, kaya sambay na po, wakil sa lahat ng Diyos. At mag-alay ng palagi po din sa Diyos, pag-alala at pasasalamat sa akin. Ngayon, bakit di po tinatawag na God? Kasi, ang pangalan ng Diyos kinakailangan dalis at dakila. Ang God, kapag nilagyan natin ang S, datang. Di po ba? God, God is S. Diyos, Diyos ang naging babae. Di po ba? Ang Allah, kahit lagyan mo siya ng S, Allah, alas, ano yung numero ng alas? Uno. Number one pala, hindi gumamit. Ano po? Kaya ang Allah, pinanatili ng mga Muslim, maghanapan po tayo ng Muslim sa buong mundo, Amerikano, Chino, Filipino, Bicolano, Ilocano, eh, ano pa mong tribo po yan pag tinanong po ninyo? Sasabihin niya, sila ay Allah. Yung isang kasag, ay isang sagot nila. Kung para po halimbawa magtawag tayo ng sampung Pilipino, tatanungin natin kung anong pangalan nila, pangalan ng Diyos, maraming babanggitin. Di ba? May Baba, may Sedan, may Diyos Ama, may God, may Lord, napakarami po po ba? Pero ang mga Muslim, kapag tinanong mo po yun, ano bang lahat ang pinagmula niya, sasabihin niya ngayon, Allah, isa lamang. Pangapat po, sino po ba si Propeta Muhammad? Ang iyo po sa ating mga kababayan, kapag nalimit nila ang Propeta Muhammad, sinasabi nila ang mga Muslim daw po ay mga Muhammadan. Hindi po ito angkop na katawan. Bakit po? Kasi po, kapag sinabing Muhammadan, inihahalin tulad na sa katagang Kristyan. Kung bakit tinatawag na Kristyan, the most of them ay followers o sinasamba sa Jesus Christ. Hindi po. Kapag si Prophet Muhammad is to be upon him, siya po ang huling propeta alipin na ipinadala dito po sa ating generasyon. Kung ang tao ay buwan sa ating Muhammad. Kasi bawat generation po ay pumipili na ang Panginoon ng propeta na siyang magtuturo sa atin sa paraan ng pagsamba. Ang lima po, ang huli, ay ano po ba ang Quran? Ang Quran po ay revelation na nagmula sa Allah, sa nag-iisang lumikha, na ibinababa kay Prophet Muhammad peace be upon him through Anghel Gabriel. Kaya po ang Quran, ito po ay holy book. Banal. Bakit ko po nasabing banal? Kasi po simula nung ma-reveal ito hanggang ngayon ay hindi nagagalang hindi nabawasan. Palatandaan ito ay pinangalagaan na nag-iisang lumikha. Kaya nga po, sulugin na natin ang lahat ng libro sa mundo. Tanging Quran lamang po ang maibabalik sa original na ano. Kaya bakit? Dahil milyong mga Muslim, bata man matanda na natin ng babae, ang makakasakulo po ng maluwal natin Quran. Kaya hindi ko na po pangahabay, bilang panguli, ay gusto po namin na sabihin sa inyo na ang mga Muslim ang mas nagmamahal
tumusunod at gumagalang humingi ng respeto kay Jesus Christ. Hindi po kami matatawag na tuloy ng sin hanggang hindi po namin mamahal at susunod si Jesus Christ. Ngunit, ano ang kanyang palagayan bilang isang propeta at sumunod na pinanunta? Ayon sa Biblia, sinabi po niya sa John 7:3, at ito ang buhay na walang hanggan na makilala kanila. Sino po yung tinuturo niya? Yung po ang Allah na nag-iisang nunta. At ako, na si Jesus Christ sa mga kagibagay, yung isinubo. Kaya paniniwala po ng mga Muslim na Jesus Christ ay isang subok propeta, dakilang propeta na ipinadala ng dakilang lumita doon sa Israel upang turuan ang mga tao kung paano nila sasambahin ang dakilang lumita. Kaya ganito na lamang po. Maraming salamat po. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.